The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyon na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay at sa iyo partner, magandang hapon dyan sa location mo. Live na po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon po sa mga nakikinig din sa atin sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa JMA Portabac sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisa na natin ang ating pagbibigay serbisyo publiko. Magbayaw, nagsapakan matapos pag-awayan ng gate. Nako, makakausap natin live sa Barangay Arimbay, Legazpi City ang ating partner Remy Araneta Mendones, isang multi-awarded journalista. At kasama niya ngayon ang nagrereklamo sa ni Nasimundo Prido Basa. Magandang hapon sa iyo, partner! Yes, magandang hapon din sa iyo, partner. Kasama po ngayon si Punong Barangay ng Arimbay, Legazpi City na si Kapitana Wilhelmina Pudaw. Kasama rin natin ang mag-asawa na si Mondo Fredo Basa at Isabel Basa na inireklamo ang mga kapatid ni Isabel na sina Luna, Leopoldo Luda na nag-away at pagsuntukan kay Mondo Fredo dahil umano sa gate sa kanilang compound. Eto partner, kausapin natin itong mag-asawa. Magandang hapon po sa inyo. Opo, unahin ko si Mondo Fredo, no? Tanong ko po sa kanya dahil ano po itong nangyari sa pag-aaway po ninyo? Bakit po humantong sa pagsuntok? Kayo po rin mo nyo po. Partner, pakiayos. Yes, partner. Pakiayos lang ng inyong mga linya ng komunikasyon dyan, yung mga mikropono, sapagkat yung boses mo lang, Pakiayos po, okay. yung boses mo ang Baka maliwanag kong naririnig. Wait. Yung microphone ni tatay Okay, naka-off sandali lang, yata. partner, no? Live na live po tayo, partner, dito sa Barangay Arimbay, Legazpi City. Dahil eto, partner, na nagre-reklamong mag-asawa, ay nagre-reklamo itong kanilang kapatid nitong babae at bayawan nitong lalaki. Sige. Okay. Sige. Wala pa rin, partner. So, partner. Wala pa rin tayong napapakinggan. Maliban sa boses mo. Partner? Okay. Mamaya, mga kaibigan, babalikan po natin. Ayos na? Galing po sa Okay. So siguro mamaya babalikan po natin yung linya ni partner Remy mula dyan sa Arimbay. Nagkakaroon lang po tayo ng technical problem doon po sa linya ng ating komunikasyon at siguro yung ating mga aparato doon. Nang sa ganun ay maliwanag sana nating mapakinggan, maliwanag po nating maintindihan yung po namang usapin dyan po sa Barangay Arimbay, Legazpi City.
Samantala mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa Ako Bicol Tabang ora mismo. Dumako muna tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso. Kasama natin si Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Rudy, magandang hapon po sa inyo. Rudy, magandang hapon. Rudy, magandang hapon po. Rudy. Okay, pati doon sa Maynila, mga kaibigan, ay meron din tayong problema sa komunikasyon. Dahil siguro ito sa kay Bagyong Catherine, ano? Catherine, tama? Christine. Okay, Christine. So, dahil kay Christine, nagkakaroon tayo ng problema sa mga linya ng ating komunikasyon. Yung Arimbay at yung dito naman sa Metro Manila. Mahina ang signal kasi signal number 1 ng Albay. Ayun. Sige. Ayos na ba? Si Rudy. O, balikan natin si Rudy. Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. At ngayon, Rudy, katabi mo at kasama mo si Eileen Satira na mula pa sa San Pablo, Laguna. Inilapit ni Eileen ang kanilang naiwang hospital bill matapos mamayapa ang kanilang tiyahin dahil sa sakit na stage 4 colon cancer. Magandang hapon sa iyo, Eileen. Magandang hapon din po. Nakikiramay po kami, Eileen, sa inyo, ano po, at sa inyong pamilya. Salamat po. Opo, kumusta na po ngayon yung pamilya nyo? As of now po, medyo yun po, nagdadalang hati sa pagkawala po ng tiyahin ko. Siya nga pala, ano yung trabaho ng tiyahin mo nung nabubuhay pa siya? Ano po, nagagawa-gawa po siya ng legislan para ilako po dun sa barangay po namin, imbutido. Ayun po, yung... May pamilya ba itong tiyahin mo? May mga anak ba siya? May isa po siyang anak, working student po. Opo. So, isa lang ang anak niya, nag-aaral pa sa mga panahong ito. Sorry po? So, nag-aaral pa yung anak ng tiyahin mo sa mga panahong ito? Yes po. Okay. Graduating po siya ng dentistry, pero working student na po siya. Okay. Support po yung ginagawa niya para lang po makatapos siya. Okay. Matanong ko lang, kailan pa ba nailibing yung tiyahin mo? Actually, hindi pa po siya nalilibing. Hindi pa po nalilibing. Napakrimate pa lang po namin. Hindi po kasi namin siya mapalibing kasi po, hindi po namin makuha sa hospital kung saan siya namatay yung death certificate po niya. Okay. Dahil may babayarin pa kayo sa ospital, ano? Opo. Okay. So kayo po ngayon ay dumulog sa Ako Bicol Party List. Ano po ngayon ang nais ninyo na maitulong ng Ako Bicol Party List sa inyo? Ayun nga po, awa naman po ng Diyos, sa dami po ng nakapila dito. Isa po ako sa maswerte na nakalapit kay Sir Rudy at nabigyan po ng chance para po makahingi po ng tulong. So, ang hinihingi nyo pong tulong ay yung babayarin pa sa ospital? Opo, para lang po makuha po namin yung death certificate ng tiyahin ko po. Okay. Para sa agarang pagtugon sa inyong pangangailangan at babalikan natin ang iyong katabi at nakausap na si Rudy Vizcaya. Rudy, ano po ang may tutulong ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, at magandang hapon po dyan sa inyo, lalo sa ating kabikulan. Ito nga po, ang kababayan natin kanina, tamang-tama, People's Day natin ngayon dito sa North Gate, Congress. People's Day ng Ako Bicol Party List upang tumulong sa ating mga kababayan. Ito nga po ay tumawag ng kakad ang ating buting Congressman Saldico at Congressman Jill Bugalon upang matulungan itong kababayan natin na may utang doon sa Quirino Memorial Hospital. Sa madaling salita po, pinakalubang kakad siya ng 100K ang ating Congressman Saldico. Opo. So, pinagkalooban ng 100,000, kailan niya po ito makukuha or madadala niya na ba ngayon mismo, Rudy?
Ora mismo, mamaya hindi sa lalabas sa ating tanggapan na hindi na bitbit ang 100K na pinakaloob ng ating congressman. Congressman Saldico. Ayun. So ora mismo ang pagtugon ng Ako Bicol at ora mismo rin na maibibigay yung tulong. Balikan muli natin itong ating bisita. Ano pong masasabi nyo? Napakinggan nyo po ngayon mismo. Madadala nyo yung guarantee letter na tulong ng Ako Bicol Party List. Ayun nga po, unang-una po, nagpapasalamat po kay Congressman Saldico, kay Jill Bungalon, Sir, at especially po kay Sir Rudy Vizcaya po ng Ako Bicol Tabang. Ora Opo. mismo. Alright. So ito ba ay kahit papano malaking tulong na rin ito doon po sa kakulangan pa niyo sa ospital? Opo, sobrang laki po ng tulong sa amin. Alright. Sige, angad po namin na tuluyan na pong makuha ninyo yung death certificate nang sa ganoon ay masiayos nyo na rin yung labi po ng inyong tiyahin. Opo. Okay. So, Maraming salamat po. opo. Karudi, balikan kita Karudi. Gaano ba karami ang humingi ng tulong dyan pag Lunes, Karudi? Dito sa ating tanggapan, dito sa Northgate tuwing Lunes, ang dumudulog dito ay maabot ang mga 500 person, mga beneficiaries po natin. Okay. Higit pa. So, ibig sabihin- napupuno ang ating ano dito, yung ating event. Opo. So, ibig sabihin, Karudi, Kaya po, marami pong nagsisiksikan. Kaya yung mga security guard po rito, talagang ina-accommodate talaga sila para makaupo. Yung iba, nakatayo na lang sa daming humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. so ibig sabihin, Karudi, maliban dito sa mga nakakausap natin live, maliban dito sa mga naisasalang natin sa programa, mas marami yung natutulungan na hindi na natin nakikita dito sa ating programa. Oo nga po, hindi lang po natin nakikita. Itong mga interview po natin, ito maabot ang mga alaunay media po. O yung iba naman, tuloy-tuloy pa pong pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Hanggat may tao po na pupunta sa Ako Bicol Party List, sila po ay tinutulungan po natin. So tuwing Lunes po yan, Karudi, anong oras po nagsisimula at anong oras po nagtatapos? Tuwing Lunes, alas 8 ng umaga, natatapos po ito, inabot po ito, minsan, mga alas 3 na ng hapon, sa dami pong taong bini sa atin. Opo, yung bang mga humihingi ng tulong, Karudi, mga lumalapit sa atin dyan, maliban sa mga taga Bicol Region, mula rin sa iba't ibang panig ng ating bansa? Opo, kasi ito po mga humingi po sa atin ng tulong, hindi po tayo namimili kung Bicolano, hindi Bicolano yan. Basta po lumapit sa ating tanggapan, sila po ay ating tinutulungan. Dahil po ang palagi sinasabi po sa atin ng ating buting Congressman Saldico, Bang Rode, huwag mong pababayaan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na pag humingi silang tulong sa Ako Bicol Party List. With that, Karudi, maraming salamat. Mabuhay kayo dyan. Mamaya, siguro babalikan pa kita sa iba pang mga kababayan natin na humingi ng tulong dyan pa rin sa inyong tanggapan sa Kongreso. Mabuhay ka, Karudi, at maraming salamat. Mamaya, babalikan kita. Maraming salamat din po. Okay. Samantala, mga kaibigan, susubukan na natin na balikan si partner Remy sa Arimbay. Partner, kumusta na ang linya mo dyan? Ayos ka na ba? Yes, partner. Sa muli magandang hapon, partner. Live na live tayo dito sa Barangay Arimbay, Legazpi City. At eto, partner, balikan natin itong si Mondo Fredo Basa at Isabel Basa dahil inireklamo nila yung kanilang kapatid na si Lorenzo Luna at Leopoldo Luna na nakipag-away at nakipagsuntukan dahil lang umano sa kanilang gate doon sa kanilang compound. So, muli, magandang hapon po sa inyo, tatay. No, 4 pong umagang Birnes po yun. May duman po na BSW, kagising ko, bumuka ako dito. Tapos paglabas nila, nagsunod ako. Kunakuan. Pero yung gate, bukas na po. Tinabi ko doon sa gate, yung kuhan, at sasara ko yung ilaw namin. Tapos, Pakilapit lang po tayo ng microphone. pag
nakita ko siya, dadaan, muna ako. Hindi ko pa na-try po yung ilaw. Tapos, duro-diretso siya. Inano ko yung upuan niya. Tapos, bigla na lang siyang lumusot doon sa gate. Nabig niya yung gate. Opo. Kanino po bang gate yung pinag-uusapan natin? Kanino po? Sa inyo po talagang gate. Okay. Tapos po, nakalabas na siya. Ano pa yung upuan at naman sa tuhod. Mhm. Ngayon, tinanong siya, bakit sabi ko, bayaw, ganyan ang ginagawa mo. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Sabi ko. Eh, pumunta siya sa labas at sabi niya sa akin, huwag niya dyan magsasara at hindi naman yun sa inyo. Wala kang puntang tao sa akin. Tapos, dayo lang daw ako dito. Mm. Sabi sa akin, doon ako nagalit na niya. Opo. Pag sinasabi niyo, tatay, na wala nang away po ninyo, ay sa inyo po. Ang pinagsabihan ka po nito, na huwag kang, wala kang kwentang tao at dayo ka lang. Okay. So, before pamulit ba nun, tatay, na nangyayari po yun sa inyo, meron na po talaga kayong alitan? Dati po sila lang po, nagbabanta sa amin. So, dati lang po, talagang dati na kayong pinagbabantaan. Okay. May mukhang sasabihin ito si nanay. Ang totoo po niyan, tagal na po talaga kami hindi nakakaintindihan. Simula nung 8 ang magulang namin, malalim yung pinag-away po sa lupa. Pero kung tutusin, wala silang nakabas sa amin. Kasi yung humahawak ng titulo ng lupa namin na pinag-aalit sa kanila po. Bakit na sila sa amin na nagagalit? Kami ang dapat galit kasi hawak nila. Kami ang hawak na ibigay sa amin ang aming magulang. Ngayon, nilapit sa kapitan namin si Kapitan Janet Bea. Ngayon po, nag-usap-usap kami. Natapos naman po ginawa naman po ni Janet Bea yung lahat para kami sundo at maibigay yung nararapat para sa amin na gustong ibigay sa amin na magulang bilang mga anak niya. Ang problema po, nagkaroon kami tinapos lahat para wala kung ano na problema. Habang nag-uusap kami doon, nagpipirmahan, nag-uusap kami, nagkasuno, ganito na yung magkano yung bigay. Umupo kami lahat, kami lahat. Simula po noon, ang sabi ng kapatid, kasi gusto namin, natapos na namin. O, ang tanong namin, kailan pwede makuha yung amin, bawat isa sa amin, meron naman po. Diba? So, ibig sabihin po, ang pinagsimulat puno po ng pinag-awayan ni Puno ay dahil sa lupa. Okay. So, dahil ang pinag-ugatan ay lupa, eto po kasawa po ninyo. Lupa pa rin ang, alam mo po ma'am, kaya po yung nag-aaburido sila. Aminin man nila sa hindi, yung gate na yun, pinagawa mo yun para masecure din yung buhay namin sa araw-araw at gabi. Ngayon, sinasarap po namin yung pintuan na yun sa tuwing matutulog na kami. Kasi, di ba, matutulog ka, kailangan lahat na secured mo, di po ba? Ngayon, sila naman, nagdadaanan sila doon, paggabi, hindi masyado sila naglalalabas, umaga na lang sila naglalalabas. Ngayon, anytime po kasi ako, umaga na po ako natutulog. Ngayon, minsan nalilate kami na, siya po na nag-open namin. Ngayon, kung talagang hindi sila nag-aanap, at hindi nila magawang i-open, wala namang pang problema, wala namang pong lock yun, inaganyan lang namin. Okay. Na madaling sabi po nanay, ito pong gate pinag-aawayan po ninyo, ay madali lang nakakuksan at samahan. Talaga. Okay. So, siguro, mainitin lang talaga ang ulo nitong kapatid ninyo. Hindi po, sa tuwi kasing dadaan sila, lagi sila lang nagpo-provoke ng kung hindi kami nabuboses, pag nagpapangita kami, yung mga mata nila, nanlilisik sa amin sa kung kami naman, ang tinuturo ko kasi dito sa mga asawa ko, kahit tingnan kayo, kasi hindi kayo katawan nyo, walang makakita sa atin. Okay. So, nanay, ito pong kapatid mo, naghahanap po ng ilpan kasi magalang away. Okay. So, ibig sabihin, matagal na po pumalitan tungkol po sa kalupa. So, na po ba kayo sa reklamong problema ko?
Tinapos na po ito ni Kapitan Janet Bea po dati. Na-closure na po kami. Kaso, yung binigay na nila na bawasan nila, wala daw silang pera. Kasi kami, gusto namin, wala kami pero po, mag-secure kami, segregate yung lupa para ma-secure din namin kung saan para walang pulo. Okay. Ang reklamo ninyo po dahil dito sa pananakit pong ginawa niyo sa araw ninyo. So, ang pinaka-punot dulo ay lupa. Pero tatay, nung nasaktan po kayo, ano po yung ginawa po ninyo, tatay? Yung nakasabi siya na wala daw akong kwentang tao, doon ako nagalit. Papunta siya sa tindahan, sa labas. Bumili siya. Pagbalik niya, tapos sinabihan ko siya, sabi ko, kung gusto mo, sabi ko, hindi mo kayang saan ang hindi. Humanap ka lang ng daanan mo. Ngayon, tulog pa ito, ginising ko. Sabi ko, nasaktan naman ako ng kapatid niya. Paano nasaktan po kayo, tay? Yung upuan po, Yung upuan doon po sa may nakatayo po kayo. mag-aalas 8 na po. Opo. Ngayon, pero diretso siya, buminaba muna ako. Bumaan siya. Kilapit po tayo. So, ibig sabihin po tayo, yung upuan na po ulit na nandun saan po kayo, Nagbaba po ako. bumaba ka. Tapos, Eh, diretso po, parang galit siya sa akin. Ma'am, ganito po. nandun po kayo. Nakita niyo po yung nangyari. Kung kapatid ko, di nakalabas na siya. Kung wala pa lang sa intensyon na mag-provoke ng gulo, di pinagalabas na siya. Ano naman ang inano niya, bigla niya naman ibinalik yung gate namin. Isipin na ito yung asawa ko, naunto ko yun dito. Yung tama po kay tatay ay yung mismong Opo. Okay. Kasi niya po babalik. Okay. So, yun po yung panahon kung bakit nasaktan ko itong asawa po mo. Tapos yung sobrang galit niya, yung nilait-lait siya na, wala kang kwentang tao, wala kang karapatan dyan kasi dayo ka lang. Yun po ang sinabi niya. Doon po, dito po ako kay Tatay Lorenzo. Tatay, magandang hapon po. Magandang hapon din naman. Opo. So, Tatay Lorenzo, kayo po, mo ni Mondo Fredo at ito po sa patuloy niyo. Ano po yung Ganito po yung talaga yung natin. Ako, lumalabas lang po. Bibili ng pagkain. Maghahatid ako sa school ng apo ko. Yan lang po. O kaya magpipenta ako ng kalakal kay Ma'am Jenny. Yun lang po. Ngayon po, tuwing lalabas po kami dyan, parating nakasarado ang gate. Ngayon, yung time na nagkataon na palabas po ako, bibili po ako ng uulamin namin. Ang nangyari po, padaan ako, palabas na po ako. Siya naman po, kumuha ng bangko doon sa tabi nila kasi may tindahan sila, yun ang kinuha niya pong bangko. Ngayon, yung gate po, nakasarado. Ngayon, ang ginawa niya po, ay may opening pa lang ganyan kaliit lang po. Pero may dala akong bike. So, ibig sabihin, yung opening na yun, kaya nyo pong buksan yung gate or hindi? Mabubuksan ko po. Kaso nga lang po, ganito po nga po yung nangyari. Eto, kunwari yung harap ng gate, dito niya itinapat yung bangko. Tapos ngayon, nakita niya na ako, napadaan ako, kasi nasa ulian niya ako. Hindi ko naman siya nakitang umakyat siya doon, kasi hindi ko naman alam kung anong gagawin niya doon. Yung bangon, siyempre, dadaan po ako. Nakita niya na po ako. So, anong ginawa nyo po doon sa bangko? Wala po akong ginawa kasi nakahawak po siya doon sa bangko na mahaba. Hinawakan niya pong na dalawang kamay, nakaganyan siya. Tinitigan niya lang po ako. May siwang na ganyan kaliit. Okay. Siyempre, bubuksan ko po yung... Okay, tatay. Paiksiin po natin. Opo. Bubuksan mo yung gate, nandun po siya. Opo. Bakit po tinamaan yung paa ni tatay nung binuksan nyo po yung gate? Or talagang sadya nyo pong saktan itong si tatay? Hindi ko po sinadyang masaktan siya kasi hindi naman po, nausog lang po yung gate niya kasi nahawakan niya. Hindi niya man matutumba po yun. Mahaba yung nahawakan niya. Ba't tatamaan po yung So, hindi nyo po sinasadya. sinasadya po yun? Dumating or humantong po kayo doon na sa suntukan, rambulan. Ganito po yung di nakalabas na po ako na nagkaroon
na kami pagtatalo. Kung namin yun, sinabihan niya ako na subukan mo pagbalik mo. Hindi ko naman inisip na ganun yung So may gagawin niya talaga. pagbabanta kay Opo, yun po tatay. talaga. Mula kay tatay. Opo, ngayon, lumabas na po ako, nakalabas na po ako nabuksan ko na yung gate, nakalabas na po ako. Ngayon, nung pagkalabas ko, bumili na ako sa Shell, tapos dumiretso ako dito kay Ate Sarge, bumili ako ng uulamin naming manok. Pagdating ko po, nung time na yon na So, sandali. Naputol uli yung linya natin. Yon, sige. kasi yung ano, isinarado niya, silang dalawa, tapos ngayon, ito naman, hinahatak niya naman palabas. Okay. So doon nagsimula yung rambola ninyo. Nasa ako, bakit may pinaghirapan ka ba dito? Yun po talaga, nasagot ko siya. Sabi ko, wala kang karapatan sa akin magsalita ng ganyan kasi wala ka naman nabili ditong lupa. Totoo po talaga yun, sinabi ko. Ngayon, dinuduro-duro niya ako, kailangan daw ako, iswapang daw ako, kailangan daw ako mag-respeto sa kanya. Okay. Ano doon na yan nagbibigyo? So doon, yun po yung binabanggit nyo na wala po kayong intention sa saktan si tatay. Wala po. Hinadong niya. Eto, kapag nyo to, Opo. paano po siya nakasabay dito sa problemang ito? Hindi ko alam kasi nung palabas pa nga lang po ako, kaming dalawa lang po naman nang nasa labas. Okay. Tapos ngayon, eto, wala naman po yan. Okay. Tapos bigla na lang sumali. May gustong sabihin si tatay. Tatay, paano po kayo na kasama po dito sa reklamong ito? Ginawa nyo kay tatay. Bakit po kayo nireklamo? Magandang hapon po. Sana magandang hapon po. Ako po, wala akong kaalam-alam kung ano ang nangyari sa kanila. Nandun ako sa loob. Ngayon, naglilinis ako doon sa tahanan. Ngayon, yung anak niyang si Cristo, nagmumura, nakahamon. Yung sabi, lumabasan niya kayo dyan, suntukan tayo dito, ginaganyan yung kami. At alam na, may nangyari na pala, sinit ako. Sabi ko, sino bang away mo dito? Ba't mura ka dito? Wala ka namang kaaway. Lalapitan ko sa kanila, yung dalawang nagpapatahan. Opo. Matanong ko lang po tatay, sa inyo po magkakapatid, sino po yung panganay? Ilapit po. Ako po. So, ikaw yung panganay. Pagkakalam niyo po, umantong sa ganito, talaga yung punot dulo ng pag-aaway. Ang alam ko po yan, ma'am, hindi naman sa lupa eh. Ang alam ko dyan, sa daan. Sa daanan, which is po sa bahay ninyo. Sa bahay po nila, nandun po kayo dumadaan. O, yung may gate po noon. Dati nga po noon, kinakadaduhan niya yan. Tapos kung gusto naman ng kapatid ko, na kinakandaduhan niya, paano yung gate natin kalabas o ay lalabas. Ang gusto niyang kalabasin, kung lalabas daw kami, talagang hiramin dito. Susi. Yun po bang gate na yun or daanan na po kayo ibang dadaanan? Po. Kayo ay magkakapatid, hindi naman pag-usapan na daanan ay talaga dahil kayo magkakapatid, daanan ay magbigayan lang. Opo, yan. Ano namin, na mula sa magulang namin, ang daanan po yun na dinadaanan nila ngayon. Kasi po, yung lupang dinadaanan nila ngayon, separated po yun sa lupa pag-aat ng magulang ko. Yung lupa kung nasa unahan, pag-aat po yun ng tiyahing ko na nagpigit amin ng authority na kami ang mga lagat yun na hindi masakop ng iba kasi may kung mga estudyante. So, ngayon, kumot at nauna bago nila, ako po nakatira. So, nakasama ko yung tuwing ko yung bago po yung namatay. Kaya ma'am, tingnan niyo po sa angulo namin. Hindi picture kami. Kung totoo ang sinasabi nila na pinarangan sila. Kasi kung sa biso, ma'am, natulog lang yung na ma'am na picture. Ang palang tulon ma'am, nang pabalik siya, talagang pipicturan ko kung may gagawin siya na hindi maganda. Kasi kailangan yung makita ang totoo, di po ma'am. Yun lang natin. Wait lang na yan. Ibig sabihin po rito nanay, yun pong daan na binabanggit mo ninyo, yung lupang portion po ngayon ay binigyan po kayo
ng authority ng inyong tiyahin po kayo. Wala po, wala daw Wala po. Okay. So para mas malinaw, tanungin natin ngayon, partner, Kapitan Wilmina Budaw, patungkol dito sa kanilang reklamo. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Ganda po. Opo. Kapit, ito po bang reklamong ito ay nakarating na po sa inyong barangay? Narating na po ito. Pumunta na po si Basta, ito po si Isabel, Basta, saka yung anak niya. Kaso nga, that time nga, nasa likas pa ako dahil may meeting ako sa wala ako po. Dahil sabi po, Kap, na po sa inyong Nakarating tanggapan. lang yan, ilang beses na rin nagarap-harap sa barangay. Di ba? Kailang hindi talaga ma-resolve yung problema nila. Yung isang kapatid, si Loren, yung kaaway niya. Isa naman, ito naman si Lupido. Pabalik-balik na kaso. Oo, so Kaya ibig hindi- sabihin, kung reklamo nitong pamilyang ito ay pabalik na lang po sa tanggap ng barangay. Yes po. So ano po yung masasabi niyo, Kap? Sa tingin niyo po ba, magkakaayos po sila? Sa personal na nakilala ko sila, lahat community sa amin. Saan naman sila, kailang pagdating ng compound nila, hindi ko na alam ko. Wala na nakatawag sa amin, pupunta doon, dahil nag-away-away na naman. Ayun. Parang mahirap. Parang mahirap. Mahirap. Napagkas po sila Oo, dahil dito po sa problema Oh, ito. at saka mayroon silang mga lupa. Ang alam ko talaga, lupa. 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 Pinaka-cause ng kanilang Yes. pag-aaway. Kung nagdadaan sila, mahilig pa naman sila sa parinig, kanya yung mag-disturbang yung parang, yung nagpo-provoke sa sakit. Mahirap. Opo. So, ibig sabihin nito, Kap, ginawa niyo po yung lahat, kahit doon pa man nababanggit niya sa mga nauna pang kapitan, ay pinag-usapan na ito, pero pabalik-balik Opo. itong reklamo at problema. So, sige po, partner, Kapitan, eto, partner. para malaman Partner, ano pa yung dapat gawin, partner, dito patungkol sa kanilang reklamo. Eto, partner, ang tanong gusto niyo, maayos pa ba ito, partner? ikaw din, yun din nga ang tanong ko sa'yo kasi ikaw nandyan. Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo? Batay na rin sa tinatakbo ng pag-uusap nyo ngayon. Tingin mo magkakaayos pa ba dyan o magkakasuhan na? Oh, sabi partner kasi ni Kapitan, pabalik-balik na lang itong reklamo at problema dahil ang pinakapunot-dulo ay tungkol sa lupa. Ayun. Ito, Basta. Ibig sabihin, hindi ito mabibigyan kaagad ng solusyon at hindi magkakaayos dahil ang pinag-aawayan dito, lupa. Oh, partner, lupa ang pinakapunot Okay. ng pag-aaway nila. Pero, So ito, partner, sabi na makinig natin, ka. Partner, ano yung mga dapat nilang gawin? So partner, baka pwede natin ito, partner. Okay. Kung disredo si nanay, kung magkakasabay ito si nanay. Okay. So partner, makinig ka kasi kung itutuloy nila na magkasuhan para sa maring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator ng Legazpi City Police Station. Chief Carlo Panya, magandang hapon sa iyo, sir. Magandang hapon sa inyong dalawa at magandang hapon sa tagapakinig po nyo. Okay. So, gaya po ng sinasabi ni Barangay Captain ng Arimbay na mukhang malabo na magkasundo sa barangay dahil ang pinag-ugatan at talagang ang pinagmumula ng away ay tungkol sa lupa. Kaya dumarating sa punto na nagkakasakita na. Dahil nga po nagkasakita na, ano po ang maaring harapin na kaso ni na Lorenzo at Leopoldo kung itutuloy ni Mundo Predo ang kaso? Opo. Sa una sana kung naayos ng maigi ng ating barangay official, kasi yan ang pinopromote namin na mas maigi sa level pala ng barangay bago lumala yung mga kaso-kaso, bago lumating sa kaso, magkaayos na. Sa kasong ito na pinagmulan dahil sa lupa, supposed to be dapat na, kumbaga, nagkaroon na sila ng magandang usapan doon kung boundary ba ang pinag-uusapan, dapat na ayos na sana ng barangay para hindi na lumala. Madali lang naman sana yun eh. Kung baga, merong surveyor, ganun, kung hanggang saan ang boundary. So, sa madaling sabi, hindi na sana dumating. Well, anyway, dumating na sa puntong nagkasakita na. So, yung
pag nagkasakitan na, siyempre titingnan po natin yung mga medical records, lalo pa yung mag-complain. Opo. So, ano ang... niya, tama doon po. So, Opo. doon tayo magbe-base. So, Sargento... injury na na kanyang tinamo. Opo. So, Sargento, para po dito kay Monopredo na siyang sinasabing nasaktan, ano po ang advice nyo sa kanya at ano po ang dapat niyang gawin kung talagang desidido po siyang magsampa ng reklamo? Una-una na siguro dapat magpa-medical siya para meron siyang future reference kasi una-una yung away nila ay talaga po naman magsisimula pa rin yan dyan sa barangay for confrontation ng bawat lado. So, kailangan niya yun for future reference kung sakasakaling hindi sila magkaroon talaga ng pag-aayos, talagang mapupunta po yan sa kasuhan. Kaya lang, mas maganda sana kung naayos kasi kung titingnan mo ang sitwasyon, kung isa lang kayo dyan magkatabi sa kapitbahay, parang sa At observasyon namin, magkamag-anak minsan pa. nagkakaroon ng mas Magkamag-anak malala, pa. Hindi lang sakitan. Oo. Yun ang problema dyan pagka ganyan. Okay. With that, Master Sergeant Carlo Panya, maraming salamat. Mabuhay po ang Legazpi City PNP. Thank you so much, sir. Opo, bukas naman po ang PNP sa Legazpi. Sa mga just in case, meron na pong certificate to file action na ginawad po ang barangay. At kung talagang wala ng solusyon pagdating po sa bagay. Maraming salamat po sa oras na ibinigay sa aming panahon. Opo. Salamat po. Maraming salamat, Sargento Carlo Panya. Partner, narinig nyo, sinabi ni Police Executive Master Sergeant Carlo Panya na kung maari sana, maayos sa barangay, pero kung talagang hindi maayos sa barangay, bukas naman ang kanilang tanggapan para tanggapin ang reklamo ng naagrabyado. Yes, partner, malinaw na yung pagkakabanggit ni PEMS Panya patungkol sa pwedeng gawin itong nagre-reklamo. Pero tanongin natin, partner, itong mag-asawa, kung ano yung kaso nila ngayon. Itutuloy ba ninyo yung kaso or bili pang magkaayos kayo bilang kayo ay magkakapatid? Alam mo, ma'am, ako kapatid lang naman nila. Kahit hindi nila ako binibigyan ng importansya. Mahal ko sila kasi kapatid ko sila. At di ko po sila bakit yan. Wala kami ni Miss, hindi kami nagbawal na magdaan doon. Nakikita din natin ang tao. Nakikita natin, nakapugas naman yung pintuan namin lagi. Para nagkakaroon ng nakasarado pag hindi pa po kami nagigising. Pero kung gusto po nila magdaan, pwede naman po nila angat para magdaan. Di po, ma'am. Bakit kailangan dyan lagi kami? Tuturuin kami na lumayas kayo dyan kasi wala kayong karapatan. Huwag sa akong gabitin. Kahit lagi kong gagawin sa inyo, wala kayong karapatan ko dyan. Pero ni Mrs. Lagi nung nakakaaway ang asawa ko kasi yung lagi ang pinupultiriat nila po, ma'am, kasi hindi naman ako naglalapit ko sa bahay po. Opo. Pero kasi po, nanay, nandun palagi yung pagpapatawad. Opo, ma'am. Opo. Tatay, bilang kayo po yung nakakatandang kapatid, nakikita nyo naman po yung sitwasyon. Umiiyak si ate, ramdam po namin yung kanyang pakiramdam. Ano po sa inyo, tay? Ano po yung gusto sa inyo, tay? Dahil sila po ay willing naman magpatawad. Paliwanag po ako sa iyo, ma'am. Hindi po ako kasali doon sa pagtumpukan nila. Wala akong alam doon. Opo. Kaya nga ko kaalam-alam. Pero kayo po, tatay, gusto nyo po magkaayos po kayo Akin magkakapatid. wala problema para matinig ka. Yang gulong yan, kung maaari lang, sila na lang ang mag-isip. Para wala na, hindi matutuan, para walang gulong. Ano na yan, ayusin niya. Tulungan na lang yung daanan para maiwasan ito. Okay, yun yung gusto nyo, tay. Ayusin yung problema, wag nang pahabain. Okay. So yan, titingnan na lang natin mga kaibigan kung magkakaayos at magkakasundo itong magkabilang panig dyan po naman sa pangyayaring yan sa Barangay Arimbay, Legazpi City. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo mula pa rin sa ating satellite office sa Kongreso, 2 taong gulang na batang lalaki nangangailangan ng agarang pang-opera sa puso. Ang pagtugon ng programa Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Marahay na aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Balikan muli natin ang ating satellite office mula sa Kongreso. Kasama pa rin natin si Carody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Carody, magandang hapon po muli sa inyo. Magandang hapon po rin muli. Opo, at kasalukuyan naman, Carody, ang katabi nyo naman ngayon ay si Veronica Dionyo na inilapit ang pangangailangan ng kanyang bayaw na si Rinaldo Bawi na may bukol sa atay. Magandang hapon sa iyo, Veronica. Veronica, magandang hapon. Opo, sir. Hindi po masyado marinig, sir. Putol-putol po. Opo, magandang hapon po sa iyo, Veronica. Magandang hapon din po. Okay, kumusta ngayon yung kalagayan ng bayaw nyo? Sa ngayon po, kailangan po ng pangalawang opera po niya, sir. Okay. So, bago ba siya nagkasakit, ano yung trabaho ng bayaw mo? Po? Ano yung trabaho ng bayaw mo bago siya nagkasakit? Construction po, sideline po. Construction. May sarili na bang pamilya itong bayaw nyo? Ano, sir? May sarili na hubang pamilya itong bayaw nyo? May pamilya ho ba itong bayaw nyo? Sa ngayon po, okay po siya ng kailangan po niya masalat ulit po. Okay. So kayo po ay dumulog dyan ngayon sa Ako Bicol. Ano po yung kailangan po ninyo? Opo, kay Sir Rudy po ako lumapit, sir. Okay. Sige, balikan na natin si Carody. Carody, magandang hapon. Ano pong may tutulong natin kay Veronica para sa kanyang bayaw? Opo, ito po dumulog na naman po sa ating tanggapan. Katulad po nung isa kanina, ito po ay pinakaluban ng agad ng ating Congressman Saldico ng 100K para dagdag kabayaran doon sa kanyang hospital sa heart center. Opo, so yan po ay ora mismong madadala niya ngayon? Opo, ora mismo madadala. Pinapagawa na po yung kanyang guarantee letter po. Okay. So balikan natin si Veronica. Veronica, narinig nyo, ora mismo, madadala nyo na yung 100K na GL, guarantee letter, para sa bayaw nyo. Opo, ano pong masasabi nyo? Salamat po, sir. Sana po kay Sir Rudy. Maraming salamat po, Sir Bicol. Okay. Okay, maraming salamat po, Aling Veronica. At hangad po namin na makarecover kaagad yung inyo po namang bayaw pagkatapos na makatanggap ng tulong mula po sa Ako Bicol Party List. So, Carody, maraming salamat uli sa inyo, Carody, sa tuloy-tuloy niyong pagtulong dyan. Carody. Hello. Opo. So, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagtulong dyan, Carody. Marami pa rin tao. Opo, marami pang tao rito. Marami pang umahabol. Sabi ko nga doon sa mga staff natin. Opo. So, Carody. Huwag silang aalis hanggat mayroon tao. Okay. So, yan. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagtulong sa ating mga kababayan. Meron pa ba? O last na yon? O meron pa? Meron pa isa. So, Carody, ang katabi mo naman ngayon ay si Arlene Balye na nangangailangan ng tulong medikal para sa kanyang 2 taong gulang na anak na si Akihiro na may sakit ngayon sa puso. Arlene, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Opo, kumusta yung anak mo ngayon, Arlene? Sa ngayon po, okay
okay po siya, pero kailangan po niya ng agarang operasyon dahil meron po siyang sakit sa puso. Ibutos po yung puso niya. Opo, ilang taon na ho ba itong anak ninyo? Po? Ilang taon na po itong anak ninyo? 2 years old lang po. Inborn po ba itong sakit niya? Ano po? Inborn po? Simula nang ipanganak siya, ganito na yung sakit niya? Hindi po. Last February lang po namin nalaman. Hindi po nakita nung bagong panganak siya. Ayun. O, pang ilang anak niyo ho ito? Po? Pang ilang anak niyo po? 5 po. Pang 5. Okay. So, kailan po siya naka-schedule na operahan, nanay? Nay, kailan po naka-schedule na operahan? Shopping chat. Kailan po? Hello, sir. Opo, kailan po siya naka-schedule na operahan? Plan po nung doktor na ma-operahan siya ngayong December. Ngayon December. Okay. So, ngayon po ay lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano pong tulong ang gusto nyo pong maibigay sa inyo? Tinulungan po kami ni Ako Bicol Party List. Binigyan po ako ng 100 kg. Okay na po. So, natulungan na po kayo? Opo. Ayun. So, hindi na pala. Karudi, binigay nyo na pala kagad. Ora mismo. Ora mismo po. Binigay agad. Opo, Karudi, binigay nyo na pala. Okay, so, nanay, ano po ang masasabi nyo na lang po sa Ako Bicol? Nagpapasalamat po ako ng marami sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Malaking tulong po yung binigay nila sa amin ng 100K dahil malaking bagay po yun para ma-operahan namin. Opo. Maraming salamat, nanay. Hangad po namin na ma-operahan ng God ang inyong anak. At Karudi, maraming salamat din po sa inyo. Mabuhay ang Ako Bicol Party List number 131. Katulong na kakampi pa. Thank you so much, Karudi. Maraming salamat din po. Lalo-lalo sa ating mga kababayan, di lang po rito sa Kabikulan, pati na rin po rito sa NCR. Buong Pilipinas po, ang Ako Bicol Party List ay handa pong tumulong po sa ating mga kababayan. Opo. Mabuhay ang Ako Bicol Party List, Karudi. Again, 131. Mabuhay. Katulong na kakampi pa. 131. Wag po natin kakalimutan, Ako Bicol Party List, 131. Ayun! Okay. Samantala mga kaibigan, mga kababayan, Bicolandia, handa na ba kayo para sa aming sorpresa habang ikaw ay nasa kalsada? Ito ang atid namin na munting saya at pag-asa. Ito ang Tabang on the Road. Panoorin po natin ito. Ayan mga kakson, aangaban natin ngayon si Tatay Juanito at 25 years na namamasada ng jeepney. Masasabi ko dyan na mabait talagang driver. Hindi lang po kami nagutungta, maski may namatian siya, sige niya po ang tayo. Abangan nyo po yan, Ako Bicol, Tabang Ora mismo, Tabang on the Road. Samantala mga kaibigan, Ninong, 65 days na lang po. Pasko na. Advance Merry Christmas. At sa mga nais humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo
naman ay taga Caloocan City. Bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Mari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, mari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa